Hello mga kaswang, bago po tayo magsimula ay maipapaalala lang po ako. Nasa dulo po ang mga shoutout. Alright, pag-check na lang baka isa na kayo sa na-shoutout. Simulan na natin. May kwento akong gustong ibahagi sa iyong napakagandang programa, Sir Caspar. Gusto ko ring ibahagi ito dito dahil alam ko na naaayon ang kwentong ito sa paksa ng iyong channel. Alam ko rin kasi na kapupulutan ito ng aral ng mga biyanan na mapang-alipusta at mapang-mataas. Hindi ko naman nilalahat. Ang matamaan lang. Pero totoo, sobrang malas ko sa aking biyanan. Babae ako. Siyempre, obligasyon ng biyanan ko. Nabigyan kami ng lugar na pwedeng magkaroon naman kami ng privacy bilang mag-asawa. Pero mas priority niya ang mga anak niyang babae na bigyan ng maganda at malalaking kwarto. Kami ng asawa ko nasa sofa lang natutulog. Ang gamit ko ay nasa karton na sabong powder. Ilang piraso lang din. Kahit sa pagbili ng damit kasi, todo bantay si biyanan. Kesyo, mag-ipon daw dahil buntis na ako. Kaya kahit panty ko, 3 piraso lang. Totoo po yan. Hindi po ako sa nagmamayabang o nagsisinungaling. Subalit noong nabuntis naman ang anak niyang babae, siya lahat ang bumili ng lahat ng kakailanganin sa panganganak. Maging sa mga gamit ng bata, suportado niya ng gatas ang mga anak nito nang lumabas. Samantalang pinapadalhan naman niya ang anak niya sa biyanan rin ito. At permanente rin naman ang trabaho ng asawa sa mall. Samantalang ang asawa ko ay construction worker lang dahil hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Dahil siniguro na makapagtapos ang mga kapatid nitong babae sa kolehiyo. Hindi ko rin alam kung pinapanganak rin bang uto-uto ang asawa ko ng kanyang pamilya. At tila wala man lang sa kanya na ginagawa siya ng mga itong tanga at kawawa. Minsan naman, makikita ko siyang umiiyak. At kung tanungin ay masama daw ang loob niya sa kanyang mama. Dahil hindi niya naramdaman ang pagmamahal nito sa kanya. Pero kapag naman magkasamaan kami ng loob, ay doon din naman siya kakampi. Hanggang sa nasanay na lang akong makipagplastikan sa mga ito. Iyon ang laro nila kaya ibibigay ko. Naalala ko pa noong binilhan niya ng malaking lata ng Bear Brand ang anak niya. Samantalang ako, kahit isang pakete ng swak, hindi makapagbigay kahit nakita naman niyang buntis rin ako. Kaya sinusumpa ko noon sa aking sarili, hindi na ako magbubuntis pang muli. At kapag naging independent na ang anak ko, ay iiwanan ko ang aking asawa at maghahanap ng trabaho. Hindi ako magtatagal sa pamilyang kinabibilangan ng asawa ko. 5:00 pa lang ng umaga gising na ako para ipagluto ang buong angka nila. Nasa iisang bahay lang. 2 may pamilya, 4 ang wala. Talagang katulong na libre ang lagay ko sa bahay na iyon, Sir Caspar. Hindi asawa, dahil isang buong angkan ang pinagsisilbahan ko ng libre. Pero hindi ako nagrereklamo. Kasi hanggat matitiis ko, titiisin ko. Alang-alang sa aking anak. Ayaw ko na mawalan siya ng ama. Gusto kong lumaki siya na buo ang pamilya. Kahit nahihirapan ako, tiniis ko. Inisip ko na lang na siguro hindi naman permanente ang buhay na ganoon. Ang hirap lang dahil kahit asawa ko ay hindi ko kakampi. Kung ano ang solsol ng kanyang ina, iyon ang totoo. May pagkakataon pa nga na nabinat ako dahil sa bagong panganak. Walang magulang na tumutulong sa akin
dahil inakala ng aking ina na masarap ang buhay ko sa piling ng angkan ng pamilya ko. Ayun, sinabihan akong tamad at nakahilata lang buong araw at walang ginawa. Di man lang nila tinanong kung okay ba ako, dahil unang pagkakataon na nahiga lang ako at hindi gumagalaw. Kahit yung dede ko nangamatis na dahil sa binat. Kung hindi pa nakita ng asawa ko na ganoon ang dede ko, siguro sabihin pa akong nag-iinarte. Ang saklap ng buhay mag-asawa na hindi nakabukod. Isa kang alila. Idagdag pa ang asawa mo na tila isa ka lang parausan at tagasilbi. Na noong niligawan ka, halos mabaliw ka kahabol sa'yo. Tapos nang naging asawa na, para na lang ding katulong ang tingin sa'yo. Asan ang brief ko? Asan ang polo ko? Asan lahat? Iyon na lang palagi ang naririnig ko. Kung bibisita galing probinsya sila nanay, sobrang sarap nilang mag-alaga sa aking ina. Binibilhan ng masasarap na pagkain. Kaya sabi ng nanay ang swerte ko raw sa aking biyanan. Napangiti na lang ako na parang maluluha sa tindi ng pagiging artistahin ng aking biyanan. Sa isipan ko, kung alam mo lang, nanay, gusto ko nang umuwi. Iyon nga lang, at sobrang hirap din ang buhay ng aking mga magulang. Kaya ayaw ko na magdagdag pasanin. Okay sana kung malaki na ang anak ko at pwede na akong makapagtrabaho. Sising-sisi na rin ako sa aking sarili. Ninais kong mag-asawa para may mag-aalaga sa akin. Ang kinahinatnan, ako pa pala ang mag-aalaga ng buong angkan. Pero hindi nga natutulog ang Diyos, Sir Caspar. Gagawa at gagawa siya ng paraan kung paano singilin ang kasamaan ng isang nilalang. Biglang nangayayat ang aking biyanan. Ang sabi ay minupusal lang daw. Pero paano namang minupusal? Malapit nang mag-senior citizen. Ang sabi naman ng iba ay nervous breakdown lang. Kasi nga hindi makatulog at laging may kinatatakutan na tao. Dahil kakatayin na daw siya. Minsan pa makikita mo siyang nakadilat ang mga mata na parang gusto kang lapain. Inisip ko noon na ganito yata talaga. Noon pa man kasi ay kontra na siya sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Siguro gusto niyang mapangasawa ng anak niya ay anak mayaman. Asa ka. Akala mo naman kagapuhan ang anak niya. Sarap nilang pagsamahin ni Sir Caspar eh. Minsan nahuhuli kong tila may hinuhuli siyang bagay sa kanyang tiyan. Sa pagkakataong iyon, sinabi ko sa aking isipan na nagdradrama lang ang matanda dahil gustong makuha ang atensyon ng asawa ko, which is dati pa naman ay gawain na niya at nasanay na rin naman ako. Ngunit isang buwan pa ang dumaan. Parang kalansay na ang biyanan ko. Pero kahit ganoon, wala na talagang natitirang awa sa aking puso. Nakahilera na kasi ang samot-saring hinanakit sa loob ng ilang taong pagtitiis. Isang gabi, nabulabog ang lahat sa loob ng bahay. Ang biyanan ko kasi suka ng laway. At may kinalkal siyang bagay sa kanyang bunganga. Hindi pa man nakalabas iyon ay rinig na namin ang huni na kakaiba sa loob. Parang biik na matinis ang tinig, ngunit mahina lang. Hanggang sa maisuka na nga niya ito. Ang sabi pa ng asawa ko, "Nay, saan mo nakuha iyan? Bakit balak mong lunukin?" Lilingo-lingo lang ito at tumitingin sa bintana na para bang gustong lundagin. Pumasok na kaagad sa isipan ko na yanggaw ang aking biyanan, kaya may lumabas na sisiw sa kanyang bibig.
5 taon na noon ang anak ko pero naniniguro pa rin ako. Hindi ko sinabi sa kanila ang hinala ko kasi alam kong hindi nila tatanggapin. Magiging masama pa ako sa kanilang paningin. At dahil tiwala lang sila na ayos lang ang pakikitungo ng kanilang ina, ay lumapit pa ang anak nitong babae na karga-karga ang sanggol. At yun nga, biglang hinablot ni biyanan. At dahil hindi mahigpit ang pagkarga ay mabilis nitong nakuha ang sanggol. At muli na para agawin nila aming dugo. Dahil kagat na nito ang liig. Nagtagulo na kaagad. At bumulwak na ang napakaraming dugo. Nagmumura na sa galit. Nagtagulo na kaagad. Ang asawa ko ay nagmumura na sa galit nang makita ang ganoong pangyayari. Subalit sobrang bilis hindi na ito nag-atubili pang saksakin ng kanyang ina. Subalit sobrang bilis ng matanda at nakatakas kaagad ito. Nahirapan ang asawa ko na iyon nangyari kaya madilim ang buong paligid. Kaya kumuha siya ng flashlight. Nahirapan ang asawa ko na hanapin ang kanyang ina. Kaya kumuha siya ng flashlight at bit-bit pa rin ang kutsilyo na pangsaksak sa kanyang ina. Habang ang patid ng asawa ko na babae ay iyak ng iyak dahil wala na ang kanyang sanggol. Naging kampante kasi siya dahil sobrang mahal sila ng kanyang ina. Pero biglang nagkaganoon. Kahit na may hinanakit ako sa kanila ay awang-awa pa rin ako sa bata na nabiktima. Inosente ito. At walang kaalam-alam na sinilang lang siya sa mundo para maging pagkain ng sarili niyang lola. Alam ko na sobrang sakit iyon sa parte ng ina. Kung sa akin nga nangyari iyon, ay siguradong nabaliw na ako. Umuwi ang aking asawa na walang imik. Nang tanungin ko kung nahanap ba niya ang kanyang ina, ay umiling lamang ito at tila malungkot na nakatitig sa lupa. Kinabukasan, mabilis na kumalat ang balita na namatay ang sanggol ng kapatid ng aking asawa. Pinalabas ng lahat na kinagat ito ng aso sa leeg. Ilang araw pa ang nagdaan. Hindi mahanap ang aking biyanan. Kung saan-saan na nakarating ang aking asawa at ang asawa ng aking hipag. Ginalugad na nila ang buong baryo at maging ang kalapit na baryo nito. Maging ang mga hipag kong dalaga ay tumulong na sa paghahanap. Umiiyak na rin ang mga ito. Minsan nakakaawa ring tignan. Pero kapag sumiksik na sa aking isipan, ang mga pinaggagawa nito, talagang sinasabi ng aking isipan na karma lang iyon sa kanila. May nakapagsabi na may matanda daw na babae at palaboy-laboy sa kabilang bayan. Nag-alangan ang aking asawa na baka hindi niya ina ito. Ang layo na kasi noon. Paano namang nakarating ang matanda sa ganoong kalayo kung naglalakad lang? Hindi rin ito pasasakayan ng boss. Kasi nga wala itong pamasahe at puno pa ng dugo ang damit at bibig. Ngunit nang sabihin na nangangamoy patay na ang matanda dahil sa mga dugong nagkalat sa kanyang damit at bibig, ay hindi na nag-aksaya ng oras ang aking asawa at hipag. Bumiyahe na kaagad ang mga ito. Bit-bit ang ilang damit sakaling mahanap nila ang nanay. Pagdating ng bayan, ay hindi na sila nag-aksaya ng oras. Sinuyod kaagad nila ang bayan ngunit hindi nila mahanap. Sa laki ba naman ng bayan? Una nilang nilibot ang mga himpila ng boss. Sunod ay ang mga mataong lugar, gaya ng parke at kung ano pang pasyalan. Ngunit hindi nila ito nahanap hanggang sa inabutan sila ng gabi sa bayan. Wala silang sapat na pera para kumuha ng pwedeng matulugan. Kaya sa himpilan ng bus sila natulog. Umabot pa sila ng 3 araw ngunit hindi man lang nila natagpuan ito. Hanggang sa napagpasyahan ng dalawa, ang umuwi na lang. Marami rin naman kasi silang nakikitang madudungis na palaboy at karamihan ay mga baliw. Pagdating nila ng bahay ay halata ang pagod sa kanilang mukha. Kulang sa tulog ang mga ito at pahinga.
Napabayaan na rin nila ang kanilang trabaho sa kakahanap ng aking biyanan. Ang asawa ko ay hindi tumigil sa paghahanap. Alam kong mahal niya ang kanyang ina dahil kahit noon pa man ay ito na ang lagi niyang kinakampihan kahit ito pa ang mali. At syempre, ina niya iyon. Kaya kahit anuman ang mangyayari, ay alam kong hindi niya ito maatim. Maaga akong nagising para magluto ng agahan ng araw na iyon. Pagbangon ko ay wala na ang aking asawa sa aking tabi. Nang lumabas ako, ay naroon na pala silang magkakapatid sa labas at nag-iiyakan. Akala ko tuloy ay nakita na nila ang kanilang ina at may masamang nangyari. Pero hindi naman pala. At talagang na-miss lang pala nila ang kanilang ina. Hindi nga lang ako makasabay. Alangan namang makipagplastikan pa ako. Kahit katiting ng pagmamahal ay wala ako doon. Ibinabalik ko lang din kung gaanong wala siyang pakialam sa akin noon. Hindi naman siguro ako masisisi kung bakit ganoon na lang katigas ang aking puso. Dahil sa totoo lang, siyang dahilan kung bakit nawala ng paunti-unti ang pag-ibig ko sa aking asawa. At kung bakit binala ko na makipaghiwalay dito. Makasarili man kong tawagin, pero naitanim na sa puso ko lahat ng hinanakit. Hindi naman kasi lahat ng tao malambot ang puso. Iba ako. Kapag pinakitaan ako ng hindi maganda sa ganoon ka habang panahon, titiisin ko iyon. Subalit may hangganan rin ang pagtitiis ko. At iyon ang araw na pagkikipaghiwalay ko sa aking asawa. Kung masasaktan man siyang mailayo ko sa kanya ang aming anak, deserve niya rin iyon dahil hindi siya naging patas. Sobrang magkatulad sila ng ugali ng kanyang ina at hindi ako tatagal sa ganoong ugali. Gusto ko ng patas na pakikisama, iyong hindi kinakampihan ang mali. Dahil lang iisa kayo ng dugong nananalaytay. Hindi tama iyon. Kaya mas malaki ang pasabog ko kapag makikita nila ang kanilang ina. Isang araw, may isang magsasaka ang nagawi sa bahay. Ang sabi niya ay, nasa lupain daw na pag-aari nila ng aking asawa ang kanyang ina. Nagmadali siyang puntahan ito. Hindi na nga siya nagsuot ng bota at nagmadali nang tumakbo pupunta sa kanilang bukirin para lang maabutan ang sinasabi ng matandang magsasaka. Doon nga naabutan ng aking asawang kanyang ina. Hindi ko rin alam kung paano niya ito napatay. Basta't umuwi na lang ang aking asawa na karga ang bangkay ng kanyang ina. Hindi namin alam kung saan niya ito naabutan at napatay. Ngunit isa lang ang sigurado ako. Pinukpok ang ulo nito dahil sa dami ng dugong lumalabas sa ulo nito na halatang nabutasan pa. Nang tanungin ko rin kasi ang aking asawa ay hindi ito naimik. Kahit pa noong nailibing na ang aking biyanan, ayaw nitong pag-usapan ang ginawa niya sa kanyang ina. Makalipas din ang isang linggo, saktong 100 na lang ang pera na nasa aking bulsa. Ngunit ang asawa ko ay tila walang pakialam kung magugutuman kami ng anak niya. Lagi na lang itong nagmumukmok sa pagkawala ng kanyang ina. Kaya doon na rin ako nagdesisyon na iwanan na siya. Dati pa naman talagang walang pakialam sa amin ang loko. Kaya kailangan ko ng tuldukan ang pakikitungo rito. Ay may itatawid ko naman siguro ang aking anak. Kaysa titira pa ako sa tabi ng asawa ko na puro hinanakit lang ang ibinibigay sa akin. Wala akong dinala kahit isang damit kahit sa aking anak. Nanghingi na lang kami sa aking kapatid ng mga damit na kasing laki lang ng anak ko. Lumipas ang 1 linggo. Biglang dumating ang asawa ko sa hindi ko inaasahan.
Doon ko prangkang ipinagtapat sa kanya lahat nang hinanakit na mayroon ako sa pamilya niya. At kahit anong gawin niyang pagmamakaawa, ay hindi ako madadala pa. Umuwi na lamang ito at nangako na magpapadala ng sustento sa kanyang anak. Ang sisiw na lumabas sa bibig ng aking biyanan ay hindi na rin nakita pa. Ewan lang kung saan na napunta. Ang pangyayaring iyon ay itinago ng angkan. Mabuti na lang at noong araw ay hindi gaanong malapit ang bahay sa isa't isa. Kaya pwede pang ilihim ang kakaibang pangyayari sa buhay ng aking biyanan. Na ang pinapalabas ng pamilya ay nahulog sa punong kahoy at sa bato tumama ang ulo, kaya ito namatay. Iniisip ko na karma lang din niya iyon. Hindi kasi siya naging mabuti at patas. Kahit sa mga apo na lang. Hindi namin alam kung saan niya nakuha ang pagiging aswang. Pero duda ko ay nakasalumuhan niya ang isang nilalang na ganoon. At pinakitaan ng hindi maganda, kaya binalak siyang hawaan. Kaya sa mga biyanan dyan na mataas ang tingin sa sarili, selfish at mapanakit, isipin niyo muna na isa lang ang buhay niyo bago niyo api-apihin ang inyong manugang. Dahil pag kayo magkasakit, imbis maawa sila at alagaan ka, sasabihin pa sa inyo na karma yan. Masama kasi ugali. Kung hindi rin lang gawa sa ginto ang inyong bahay, huwag masyadong mapagmataas. Kasi kahit gaano pa katugatog iyon, tiyak na babagsak at babagsak ka rin sa kamay ni kamatayan. Mga babaeng biyanan dyan, alams na. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Caspar. Hindi na talaga kami nagbalikan pa ng aking asawa. Muli po, ako nga pala si Ross na Anonymous. Alright? Alright, shoutout po muli tayo mga kaso. Shoutout po kay Donalyn Vibes. Shoutout po kay Idilisa Houdin from Riyadh. Shoutout po kay Malia Torres ng Taiwan. Ang hometown niya ay Bicol. Shoutout po. Shoutout po kay Howard TV. Shoutout po kay Bambikas ng Kabatuan, Iloilo. Pero sa ngayon ay nasa Kuwait siya. Ingat po kayo. Shoutout po kay Rosemary Gaisaw ng Kuwait. Shoutout po kay Lorna Ilyot from Province Cebu. Shoutout din kay Richel Gilyado Gallego ng Antique pero nasa Hong Kong siya. Wow, salamat po ma'am. Shoutout din kay Zailim Zaspa. Shoutout po kay Ma'am Imelda Pasqua ng Kuwait. At shoutout po kay Ma'am Meros ng Oman. Maraming salamat po ulit. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa susunod mga kaswang. Alright.